Before the video starts, huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification bell button para sa ating video updates. Maraming salamat mga ka-sounds. So good day mga ka-sounds, welcome back to my channel. So ngayong araw na to, dahil sa nakabili tayo ng Joson Jupiter, no? Bibili tayo ng speaker na ima-match dito. Bala kong bilhin is yung Live Pro na 1000 watts or yung GM12 na 1000 watts. Kung pasok sa budget natin yung Live Pro yung bibilihin natin. Pero kung hindi pasok is ano na lang, sure na bibili natin yung GM12, yung Grandmaster 12 na 1000 watts. So ngayon pupunta ako ng city, bali mag-withdraw sana ako dito ng ATM ngayon. Kaso lang is sirado yung ATM. So sa Iloilo na ako mag-withdraw at sana is okay yung ating pagpunta sa city. Walang masyadong stricto, no? So matagal na kasi ako hindi nakapunta ng city. So yung last ko March. So ngayon pupunta ako ngayon. Ano ng petsa, ano ng buwan ngayon? October 1. So sana makabili tayo ng Live Pro. So kung walang Live Pro is Grandmaster 12 yung ating bibili. So ngayon bali doon na lang ako sa city mag-withdraw ng ating pambili, no? So sana maging okay lang yung ating biyahe. So abangan nyo yung ating Live Pro or Grandmaster 12 na speaker sa ating channel. So mga ka-sounds, ito yung bayan namin, no? So pupunta tayo sa sakayan ng jeep papuntang city. So dito tayo sasakay sa kulay blue na jeep. So mga ka-sounds, nandito na tayo ngayon sa city, no? So kung makikita nyo, dito tayo sa Robinson. So ngayon pupunta ako ng Gems, doon tayo bibili. Baka maka-less tayo doon ng malaking discount. So mga ka-sounds, hindi na lang ako nag-video ng pagbili natin sa ano, no? Sa electronics. So ngayon nakauwi na ako dito sa bahay namin. So kung makikita nyo, yung ating karton is bukas na. So ipapakita ko sa inyo kung ano yung speaker na nabili natin sa Gems Iloilo. So bago ang lahat, no, maraming salamat pala sa Gems Electronics ng Iloilo sa pagbigay sa atin ng malaking discount sa speaker na nabili natin. Mga ka-sounds, yung speaker na nabili natin. So yan mga ka-sounds. So ito siya mga ka-sounds, Live Pro na 1000 watts. So yung bibilhin ko sana is yung Grandmaster na 12 na 1000 watts din, kaso wala silang available, kaya yung binili ko na lamang is yung Live Pro. So mas okay naman yung Live Pro kasi ito mas kilala na ito at saka subok na matibay. So ngayon yung gagawin ko dito, yung Live Pro natin na 1000 watts, yung i-replacement natin dito sa ating TNT na 800 watts. So dito ko siya ilalagay, no. So sana maging okay lang yung kalabasan ng ating Live Pro dito sa ating L-ported. Tapos maya-maya i-sound check natin ito kung okay. So i-break in muna natin yung speaker. Tapos subukan muna natin siya sa Joson Saturn na amplifier, yung integrated. So binili ko talaga yung Live Pro na 1000 watts kasi nga is nakabili tayo ng Joson Jupiter. So mas okay na may bago tayong speaker para sa ating sound check sa bagong amplifier na darating. So mga ka-sounds, natanggal na natin yung ating TNT dito na 800 watts. So kung makikita nyo, ito yung ating TNT na 800 watts. So mga ka-sounds, bali yung ating Live Pro hindi nag-fit sa ating L-ported. So nagabihan na kami dito, nadilima na kami sa kakabutas lamang, no, para mag-fit yung Live Pro. So kakatapos lang namin, napafit na namin yung Live Pro natin dito sa L-ported. So mabuti lang may mga gamit tayo, no. Tapos tinulungan ako ng aking cousin. Ayan tinulungan niya ako kaya natapos. So tapos ginamitan ng grinder. So mamaya i-sound check natin ito na gamit yung Joson Saturn muna. I-break in lang natin kung ano yung tunog na sa L-ported. So mga ka-sounds, pag bumili kayo ng Live Pro na speaker, no, so may manual siya. So dito yung specification niya. So basahin nyo na lang mga ka-sounds, no. So yung kanyang nominal power handling 500 watts. So ito yung RMS niya 500. Program power niya hanggang 1000 watts. Sensitivity. So ayan mga ka-sounds, basahin nyo na lang.
So yan. So okay na lagay na natin yung ating Live Pro sa ating L-ported. So i-test muna natin, i-break in natin ito na gamit yung ating Joson Saturn. Kung maririnig nyo is tumutunog na siya, no? So dahan-dahan lang muna natin sa pag sound check nito. Sa susunod na lang natin ito lagyan ng mid-high kasi nga ngayong gabi is gabi na, no? Bawal na tayong wala na tayong oras na magpaingay dito. So yan na lang, no? So mag sound check tayo ng pang sub. So wala yang mid-high kung makikita nyo. So mga kasounds, pasensya na lang sa ating video, no? Gabi na kasi medyo mahina yung pumick up yung ating recorder sa mga gabi na na mga vlog. So ngayon sound check tayo dito sa Joson Saturn. So yung loaded ito ng Live Pro na 1000 watts. So sound check muna natin. So yan, dagdag tayo ng volume dito. So napakalakas mga ka-sounds. Ganda talaga ng Live Pro. Pag power amp pa yung nagdadrive dyan, mas malakas pa yan. So yan mga ka-sounds, yung tunog ng Live Pro na nakaload sa L-ported. So okay naman mga ka-sounds, maganda yung tunog. Lalo pa pag may mid-high ito. Malabas tayo. So yan mga sounds, minimal lang yung volume natin yan. Walang mixer, walang crossover. Lakas ng tunog ng Live Pro talaga mga ka-sounds. So sa mga sound check natin na susunod, lagyan na natin ng mid-high. I-combine natin sa MRMC natin na speaker na 1200 watts. So lakas talaga ng Live Pro. So minimal lang yung volume natin, mas malakas yan pag power amp yung nagdadrive. So mga ka-sounds, hanggang dito lang muna yung ating sound check, no? Bali sa sunod na lang natin talaga i-sound check kasi napagod na rin tayo. Kanina pa ako, pumunta tayo ng city, tapos pagdating natin nakalimutan natin na bumili ng screw para dito sa ating Live Pro. Tapos nagbisikleta pa tayo papuntang bayan, tapos pagdating natin hindi pa pala fit yung speaker. So inano pa natin yung butas para mag-fit yung speaker na Live Pro, no? So hanggang dito lang muna mga ka-sound. Sa mga bagong nag-subscribe, huwag niyong kalimutan na i-hit yung notification bell button para sa mga video updates natin na i-upload. Maraming salamat mga ka-sounds.